nagralangkaw na ang presyo ka mga barakalon. Presyo kan diesel, gasolina. Andi naglalangkaw anin do kung ano. Ang presyo kan medyo okay. Andi nagmamahal 5 pa manggirari ang hulog. Bagano dalaw? Ano dalaw? Poon kan ako ang nagkamulat digdi sa mundong ibabaw. 5 pesos na ang hulog dyan sa video kakak. Video okay. Ay dapat talaga magkaigwan ng party list ang mga para video okay. Ipangapodan sa kongreso na dagdagan na ang hulog sa video okay. Ang 5 pesos, 20 years ago pa ito. Minsan nga ni ang pigkakaranta sa video okay kung mga midli. Mga ages midli. Mga OPM midli. Ganing sulit man ang 5 pesos mo, rahalawig man ang performance ba? Ay sipay mong belting, talagang sinulit ang 5 pesos kan taon sa video okay, pasyon ay nag-araga man.